For today's video mga ka-garden ay magtatanim na naman tayo ng pipino. Ito yung pipino ko nung nakaraang buwan. So ngayon ay wala na ito. Ngayon magtatanim na naman ako ulit. So tuturuan ko kayo mga ka-garden kung paano ako magtanim ng pipino. So, ito pala yung buto ng aking pipino, mga ka-garden. Nabili ko lang yan sa palengke na 10 peso. Tapos, dito ko muna siya ilagay, mga ka-garden, o patubuin. Kasi naubusan po ako ng rice hull and then yung kukupit. Yun kasi yung pangpunla ko, mga ka-garden. So, itry natin dito sa garden soil lang na walang halo, mga ka-garden. Kung ilang araw siya bago tumubo. So, ito first time ko itong gawin na mag tanim ng pipino na walang halo ang lupa kasi usually talaga hinahalo ang kuya ng rice hal and then kung hindi koko dash or koko pit so ngayon ay gaganito lang mga ka-garden wag niyo masyadong ibaon sa ilalim kasi matagal po siya mag-germinate so dapat ang mga ganyan lang ka ano mga garden o makababaw at pagkatapos ay i natin ito And then after 3 days mga ka-garden, ito na siya, tumubo na siya kasi laging umuulan kaya mabilis siyang tumubo. Pag hindi laging umuulan mga ka-garden, dawi mo siya basain ng basain, mga 4 to five days tutubo hey, na yun kasi laging umuulan. And then ito na siya mga ka -garden. after 5 days, pwede na natin itong i-transplant. Ito, ilalagay ko pala ito siya sa malaking ano mga ka -garden. ito, sa mineral bottle na tag 5 liters ay 4 gallons pala ito. So dito ko siya ilagay mga ka-garden. Kung napansin nyo ay yung, lupa natin, mayroong puti-puti. Yan po ay chicken manure. Yan po yung nilalagay kong fertilizer para mabilis po siyang tumaba. Ito po yung ano, ipot ng manok para organic. So wala po akong lalagay, ilalagay na iba. Then after 13 days mga ka-garden, ito na siya. O ba diba, ang taba ng ating ating ano pipino. So, hindi pa ako naglagay nito ng ano mga ka-garden pabunga, pangpabunga, pangpabulaklak. Meron na ako nakitang mag, uh, ano na siya, magfa flower na yan. Naglalagay po ako ng fish amino acid para dumami yung bulaklak and then yung bunga. So, ilang bisis na kasi ako nagtanim dito ng pipino mga ka-garden kaya sanay na sanay na akong mag, ano, mag, ah uh, mag-alaga. So, after ano nito mga ka-garden, baka next week mag-apply ako ng fish amino acid and din ipapakita ko din sa inyo kung paano ako mag-apply. Yan, ginawa ko lang yung mga, ay yung fish amino acid mga ka-garden. Yan yung pinaka-fertilizer ko sa aking, sa aking ano, dalawa pala yan siya. ah uh, fish amino acid and din chicken manure para organic yung aking ano mga ka-garden, ang aking mga gulay. ilang days, ilang linggo so nakalimutan ko mga kagarden hindi ko pala ito nabilangan na naman kung ilang days ko ito siya tinanim at nandito na nga ako ulit para mag apply ng uh, fertilizer, hindi ko pa nga nalagay ng fertilizer mga kagarden actually may fertilizer lang paay ay pala ito, itong chicken manure. mag apply kasi ako dito mga kagarden ng ng pangpabulaklak at pangpabunga. Ito nga ay ang fish amino acid. So, ito yung pipino natin mga kagardin garden o, Wala pa yung one week na pinakita ko nung no? na nag-apply tayo ng chicken manure and then ito yung fish amino acid pang pabunga pang pabulaklak so kahit na hindi pa ako naglagay ng fish amino acid mga kagarden tignan nyo ang aking ah, pipino na putol yung dalawa dahil malakas ang hangin po dito. Ayan, oh, may, may mga flower na. Magbubunga na yan mga ka-garden. So, ang gagawin natin, padamihin pa ang bunga. Anong nangyari dito? Ikaw daw mag kuya. Ayan, oh, nag, nag ano na siya. So, ispray nyo lang yan mga ka-garden. E, ganyan. Mabisang pang yan. Dito lang mo lang iano sa ano, oh. Yan, sa mga ganyan ba. Wag na yung, ay, wag na yung dahon. Huwag sa dahon. Yan, sa dyan lang. Ito. Ang daming bulaklak na. Yan, oh. Pahiram. daw pahiram mo na yung gawin nyo to mga kagarden no? ayan oh, may may bunga na pero hindi pa ako naglagay ng fish amino acid niyan. Maganda kasi yung lupa natin mga kagarden kaya lagyan nyo ng mga pangpataba. So chicken manure lang yan and then fish amino acid no. At ito na nga ay ihagit mo din yung sili. Huwag mo sa, sa dahon. Maglagay ka na ng ay mag, ano ka na ng ano nito kuya. Yung pampa, panali ba? Naputol-putol, naputol kasi ito mga kagarden pero kaya, yan pero meron pa naman yung ano. Tapos yung sili. Ito mga kagarden siling ano yan? Yan yung siling pangsigang talaga no? Bay, hindi no? ko pangsigang yan. Hindi At ito na mga kagardin, naglakihan na ang kanyang bunga. So hindi ko napansin, mabilis pala itong lumaki. Okay. bigbalak ko lang kasi gusto ko mga pitasin siya mga maliliit pa lang kasi gusto ko nga siyang gawing pickles at masarap kasi itong kagaya nito mga kagarden o yung mga ganyan pa kaliit baga gawing pickles dahil na nga naglakihan na ito wala na akong magagawa pwede naman itong hati-hatiin eh hati-hatiin ko na lang mga kagarden so kayo jam. yam sipagan yung magtanim ng gulay para may ma-harvest kayo para maaanik kayo kung wala kayong pagtaniman kagaya ng ginagawa ko mga ka-garden kung napansin nyo kung saan ko tinanim mga aking pipino ay ayan sa na lang naman yan ng tubig o kaya sa sako mga ka-garden hindi po problema yan kung wala kang malaking garden kaysa so, ganito ganon ay kung mag-discard ka magagawan mo yan ng paraan ito nang na ang ginagawa ko mga ka-garden o, oh. adiba ah, nasa buti lang siya ng <laughs> ng ano, ng tawag niyan, ng tubig kahit na may lupa naman dyan na malaki malawak. So, pinili ko talaga siya itanim dyan. Mas maganda kaysa pag nandyan na siya mga ka-garden para yung fertilizer niya or let's say yung ipot ng manok kaya naka, naka ano talaga niya. Hindi siya kumakalat ba? Yun ang ibig ko sabihin. At ito mga ka-garden, fir first harvest ko sa aking pipino. And excited na akong gumawa ng aking pickles at ito lang ang akin nakuha mga kagarden so hindi ko na hinarbis lahat para meron pa akong harbisin ulit so babalikan ko yung iba kasi dadagdagan ko lang naman tong mga iba pang gulay at iyan na nga meron ako nakuha diyang uh, bagu beans so marami akong mga tanim-tanim dito mga garden at ito na nga may bagu beans Ayan, may sili at syempre ang ating pipino magandang buhay mga kagarden tuloy ay eh, picking ako ng pipino ulit pang dalawang harvest ko na ito mga kagarden ito yung ano mga kagarden oh. kahit na ganito ganito kalaki ay kinukuha ko na kaya ko naman to tinanim tong pipino nito dito kasi nga pang pickles ko so hindi ko na kailangan palakihin yan ang so, nangyayari sa pipino ko ngayon mga kagarden dahil laging ang ano, malakas yung hangin kumukulubot siya e, ito nga oh, malaki na kasi ang gusto ko mga ganito lang mga kagarden oh, para hindi ko nahiwain Ito mas marami akong na-harvest ngayon mga ka-garden kaysa una. So, ilang garapon kaya ang magagawa ko na naman ito. At paubos na kasi yung ginagawa kong una mga ka-garden. Kaya ito na naman ako ay nag-harvest na naman para makagawa nga ulit ng ano ng pickles. So, ito yung pickles ko mga ka-garden o. Oh. Yan ang sarap nito, mga ka-garden, lalo na sa prito-prito. Ay, meron na po akong recipe nito. So, panuurin nyo lang dyan, mga ka-garden. Ayan, kalkalin nyo. Marami ako dyan in-upload na mga recipe-recipe. Uh, sure. Recipe, recipe. O, ba diba? Ang ganda ng akin pickles.